Merong iba na naniniwala na mag-iba yung definition nila ng story at saka ng plot. Si Martin Scorsese, na isang filmmaker, meron siyang ibang pakahulugan sa story at saka plot. Ang story sa kanya, yung mismong storya, no? Pinakasalan ng hari ang reyna, tapos nagkaanak sila, tapos yung anak nila lumaki, tapos nung lumaking anak nila, nakita niya yung spinning wheel, nung nakita niya yung spinning wheel, naturo siya at natulog. Yun yung storya. Ang plot, kasama na ang mga motivations ng lahat ng mga characters. Kung saan meron palang sumpa yung spinning wheel. At kung papaano itinago ng hari doon sa inosente niyang anak, yung spinning wheel na yon, yun ang parte ng plot. Kasi yun ang nagbibigay ng dahilan kung bakit sunod-sunod yung mga aksyong ginagawa ng mga tauhan. So habang nangyayari yung storya, umaandar din yung plot. So ibang definition yan. Okay? Na pag inisip mo, valid din naman. Ako, para sa akin, importante yun Kasi nahihiwalay mo yung na ibabalanse mo, no? Baka masyadong puro plot, puro isip, puro motivation, puro ano lang ng character. It has got something to do with what I said previous sessions before na yung kapag nagmumuni yung character, lumalalim. At saka kapag meron na siyang actual na ginagawa. Wala bang first act ends pag you resolve the conflict, and then yung second act is You introduce another? or the effect of resolving that way, like the way you ended. Okay. In the conventional way, ganon, di ba? Yung hindi naman kinakailangan na resolve. Baka umangat lalo or nag-create ng bagong problema, mas mabigat, mas malaki kasi na dahil sa implikasyon nung naging desisyon, halimbawa ng first act. Diba? Kunwari, pinatay ni Macbeth ang hari. Ang susunod na act, hari na siya. May mas malaking komplikasyon yun. Kasi gusto niyang panatilihin ang kanyang kaharian hanggang pati yung mga magiging anak niya. So, sumunod nun, pinatay na naman niya yung sa tingin niyang threat sa kanya. Hanggang sa, ang dami-dami niya ng pinatay. So, nakatakda yun. Lumala ng lumala. Lumaki ng lumaki. Hanggang na sa huli. So, pwedeng ganon. Yun yung medyo conventional na na yun. At meron din tayong tinatawag na yung, lalo-lalo na sa cinema, ganito yan Di ba? Yung 3-act structure ng screenwriting. Yung first act, natapos, ilatag mo yung problema, tapos somewhere in the second act, nag-create ka ng false hope. Akala mo, na-solve yung problem. Pero actually, underneath, nag-create ng bagong, mas malaking problema. Which will, towards the end of the second act, akala mo, mawala nang mangyayari, matatalo na talaga yung character. And then the third act, nagkaroon siya ng realization. Which was the real victory. Maaring natalo si Rocky, pero nanalo siya sa loob. Yung mga ganong kaeklatan. Pero conventional yon. Pero dito, sa subseplay, pwede ring iba. Yung pagkaka-divide into acts, ay di ko alam kung kailan nagsimula. No? Pero, ang definition nito, ang tinatakdang definition nito ay nagkakaroon, gaya ng sabi mo, ng isang dramatic curve. No? Na merong hindi na-resolve, kung hindi may pangyayaring nabuo na medyo malaki. Hindi pwedeng nagawa sa pamamagitan ng mga ilang eksena. Okay? Tapos nun, yung susunod na act,
Maaring nagsimula ulit ng, kunwari ito, tumaas, ano? Tapos noon, namatay yung hari. Anong mangyayari pagkatapos namatay yung hari? Ito na, pinatay yung nakakaalam ng sikreto ni Macbeth. Sumunod noon, pinapatay niya na lahat ng mga pwedeng maging sagka sa kanyang pagiging hari at pananatiling hari. So hindi na lang yung hari ang pinatay niya, pati yung mga anak ng hari gusto niyang patayin, pinahanap na niya. So mga ganon, di ba? So palaki ng palaki. So ganun yun yung nagtatakda, o dito matatapos yung act na ito, dito matatapos yung act. In fact, I think yung mga plays ni Shakespeare, hindi naman siya, nung sinulat ni Shakespeare, hindi naman siya nakalagay sa acts. So a lot of that was done by scholars and directors and ganito. Nagkaisa sila, o dito matatapos yung act na yun. Kasi pag titingnan mo yung script ni Macbeth, tanggalin mo yung act breaks, dire-diretso siya, scene. Scenes lang ng scene. Minsan nga, ikli-ikli, wala pa isang page. Diba? When shall we meet again? In thunder, lightning, or in rain? Macbeth, go, 2. Tapos, sunod na. Si Macbeth na. So iba, minsan ang haba-haba. Minsan gano'n. Ganun din yung mga eksena ni Brecht, halimbawa. Hindi siya naka-act break. Mas naging importante ang acts, lalong-lalo na nung nagkaroon ng concept, lalo ng enlightenment, ng time na yun. Nagkaroon ng concept ng unity of time, space, and action. Kaya yung one act na yon, parang kang nanonood ng play, nahuli mo sila sa eksena from this particular time hanggang doon, hanggang natapos. So merong ilusyon ng real time. Yeah, parang yung tinatawag yung fourth wall, hindi ba? Kasi parang sumilip lang yung audience, naabutan nila, bukas yung pinto, pumasok, magpapakasal na si ganito. Okay. Hanggang natapos, naghiwalay. Pero, dun lang sa eksenang yon. Pag dinagdagan mo yun ng komplikasyon, magkakaroon ng second act. Pag dinagdagan mo ng isa pa, third act. Hanggang 5 siguro. 5 ang alam kong pinakamarami for that, Ang master niyan, of course, si Chekhov. No? Isang eksena, isang pangyayari, isang yugto. Kaya may yugto. Tapos sa susunod na eksena, isang yugto ulit. Now, medyo maano yun, medyo may disiplina kang gagawin doon. Kasi pipiliin mo yung lahat ng mga dramatic elements na maipapasok mo ng disimulado, pero at the same time, mapupush mo yung kwento. At medyo nasa realism yung mode na yon. Ganon din yata si Ibsen naka-divide into acts. Lalo na yung mga realistic mode, yung mode niya. Kumpara mo, halimbawa doon sa earlier play niya na Per Gynt. Ay, ito kung saan katutak na eksena yun na kung ano-anong pinuntahan ng iba, nung character, kung saan nagpunta, etc. Ang dami-daming eksena. Minsan ang gulo-gulo na, ang dami-daming characters. Parang gano'n. Okay? Si Neil Simon ba gano'n? Per act, per ano rin. Ganun. It requires a particular discipline sa pagsulat ng ganun. Hindi ganun kadali yun. Dahil una, ang pagsimula noon, magki-create ka pipili ka ng point of attack. Anong pinakamagandang start ng kwento? Nandun ka na sa high point, sumisigaw na babae sa likod, para pagpasok, introduce mo kagad yung conflict, o magsisimula ka ng nagbubukas ng kurtina ang katulong. isang napaka-corning device yun. Nagbubukas ng kurtina ng katulong, may dumating na isa pang katulong. Huy, alam ba yung nangyari kagabi? Oo, si kuya, ganito. Ini-introduce ng mga minor characters ang main character. Tama-tama, ayun na siya. Pasok si ano. At least, he will be saved from explaining the conflict.
Kasi may mga chismosa na mag-explain para sa audience. So, mga iba-ibang mga realistic devices yon na ginagamit ng kahit na sinong writer. Of course, dahil sa dami ng beses na ginawa, nagiging cliche na. Okay. Sa musical, ang simula, of course, isang kanta. Magandang umaga! Dito sa bayan! Ang ganda-ganda ng bayan! O, di ba? Ganun ang Beauty and the Beast. Oo. Tapos nun, may mga certain nagiging nagiging medyo kumbaga parang standard na, no? And the second song for any musical will have to be the wish, the dream of the character. Diba? Si Little Mermaid, part of that world, no? Si Beauty and the Beast, ganun din. Diba? So, mga ganun, may mga certain standard na ginagawa na pwede namang baliin ng writer at your own risk. Diba? So, ganun yung pag-divide natin ng mga eksena. You don't have to resort to doing a play divided by acts. There are a huge number of playwrights who do not follow the act division. Sa larangan ng teatro, kaya lang tinatawag na act is because nag-decide ang director kung saan ang intermission. So, sinasabi ng director, dito tayo mag-intermission. Before the intermission, yun ang first act. After the intermission, yun yung second act. Sa mata ng audience, production. Kaya pansinin niyo pag bumili kayo ng script, iba pala yung act division, halimbawa, ng writer. Or, wala talagang act division. It's divided into scenes. Or, the scenes, there's just one scene, tapos kwento lang ng kwento yung character, pero bago yung setting. Diba? Halimbawa, I could think of an incident with the dog, kay Mark Haddon. Curious incident of a dog killed someone. Yun. No? Kapag binasa mo yung play, yung pagkaka-divide ng eksena, hindi ganun ka-demarcated. Kasi, parang in-improvise yung pag-travel nung character papunta sa London, may mga chorus na nag-enumerate ng iba't ibang mga produkto, mga nakikita niya, mga ganito nga, etc. Trying to get into the consciousness of the character who is autistic ba? Or may special So ganun. So ang daming devices na pwedeng gawin sa teatro na sa tingin ko yun ang kanyang advantage even over cinema, which is at this point heavily biased on realism. Kasi that is why a lot of theatrical devices, kapag translate mo to cinema, hindi parang nakaka-throw off o hindi nagwo-work. Kasi pag pupasok tayo ng movie house, somehow meron tayong assumption and expectation that the logic of cinema will have to be realistic. Whether it's a Marvel superhero or Star Wars, kailangan yung logic niya realist. Hindi ko alam kung bakit nagkaganon. Samantalang ang simula naman ng cinema ay, Diyos ko, fantasya. Diba? Si Cabinet of Dr. Caligari. Diba? Iba-iba eh. In fact, napaka-expressionist nung Pero sa teatro, ang daming devices na pwedeng gawin kung saan nagme-meld ang realism at saka fantasy. Why do people suddenly burst into song? That's why, di ba nakakagulat pag hindi ka sanay, manunod ka ng larawan, ba't sila kumakanta? Ano yan? It takes a while for you to get used to it. Di ba? Parang ganon. Kasi, again, sa teatro, pag kumanta yung character, okay, natural lang. Parang hindi ka naman na-bother. Di ba? Parang ganon. At saka, aware ka sa artifice. No?
Pag nilagay mo naman sa cinema yung artifice, it takes a while for you to get used to it. Sa Filipino plays, may usual ba? Or as in yung sa mga sinusulat ng mga Filipinos? Ano? Common. Ano yung mga common? Hindi, ang history ng Philippine, even sa contemporary theater, ma-varied. Sobrang varied. Nagkakaroon na lang ng kasi, siguro dahil Virgin Love Fest lang yung kaya tendency mo parang nandun sa mode na yun na one act. Di ba? Parang ganon. Pero sa history ng Philippine contemporary modern theater, varied. Lalo na yung traditional theater, hindi talaga sila divided into acts kasi, Diyos ko, minsan, araw ang duration ng play. Sinakulo is what? 1 week? Magsisimula ka sa Genesis, matatapos ka sa Assumption, o baka mga final judgment pa kung sinisipag yung di ba? Traditional theater is so much more, mas marami pang mga, at saka ang dami-dami pa nilang dinadagdag na wala naman sa Bible. So, ito, ang contemporary utilizes a lot of other sources and kwan. So, hindi ganun ka Realism, of course, has its own timeline. Nagkaroon ng a semblance of realism happened when the Zarzuela came in. And to think Zarzuela is still song and di ba? Doon lang nagkaroon ng parang, they're talking about people. They're not talking about Romans, Jews, Jesus Christ, or the Albanians and the Middle Ages, mga ganon. Ito, mga ordinaryong taong Pilipinong nagsasabong, mga ganon, di ba? So dun sa kasaysayan ng Pilipinas, medyo dun nagsimula yung parang, they're reflecting, at least I can relate to them with regards to my ordinary life. Parang ganon. So ito na ang gagawin nyo. Gagawa kayo ng senaryo. Ano ba yung senaryo? Ito na ngayon, yung mismong dula na nakikita ninyo, hindi na siya storya lang, kung hindi, yung dula na nakikita ninyo or nai-imagine ninyo being played on stage. So you are now describing the scenes of your play. If it's a one-scene play, you're describing what is happening from the beginning of the scene hanggang natapos yung eksena. Kung one act yun, di yun. Kung ano yung tatakbuhin. No? Pumasok si nanay, nakita niya ang kanyang anak na nakatulala sa harap ng isang pinggang may itlog at bacon. Nagtanong si nanay, hindi sumasagot yung anak. Nataranta si nanay, ano ba ito? Bumabalik ba ang kanyang dating sakit na something? Ininom ba niya ang kanyang gamot? Mga ganyan, di ba? So, dinidescribe mo yon nang hindi kinakailangang in dialogue form. Kung hindi, you're describing the scene para maging klaro sa'yo kung kailan mo ipapasok yung iba't ibang impormasyon ng kwento mo along the way. Ano yung magti-trigger ng pagpasok ng iba't ibang mga komplikasyon dun sa storya. Eksena 1, anong mangyayari? Kumbaga, parang i-describe ninyo dyan kung ano yung nakikita nyo nangyayari sa entablado kapag pinapalabas na itong play na sinusulat nyo. From beginning hanggang ending. It's not the chronology of the story. It's the chronology of the play. What happens next? What do you want the audience to see at what point? Diyan pumapasok yung control ninyo sa pagsiwalat ng kwento. Lalo-lalo na kung ang hilig-hilig nyo mag-create ng reveal, di ba? Or ng punch or ng twist. Pag hindi nyo yun na-develop ng tama, pag nag-twist kayong ganun, support. Kasi hindi mo nilatag ng tama. The scenario can help you do that. And you can revise the scenario in the course of writing it before
you embark on writing the draft. Ito rin ang nagsasabi sa inyo or naglalong mas nagpapatunay sa inyo kung ano yung quality ng character. Even without the dialogue, we realize what kind of character you have because of what he does. Yun pa ang susunod na pinaka-importanteng dahilan kung bakit kayo gumagawa ng senaryo. Dahil napipilitan kayong gumawa ng sitwasyon kung saan may papakita ng karakter yung kanyang karakter, yung kanyang personalidad nang hindi niya sinasabi. Gusto kong gumawa kayo ng senaryo. Simple lang yun. Dinidescribe nyo lang kung ano yung unang eksena, saan tayo, sino yung mga tauhan doon sa eksenang yun, ano ang ginagawa nila. Maikling description lang yun. Susunod nun, ano yung susunod na eksena? Meron bang kanta? Kung musical ito, meron bang kanta? By this time, nung nagawa niyo yung storyline, nakapili na kayo ng genre at saka estilo. No? Kung musical lang naisip ninyo, sa senaryo, naipa-plot nyo na o naitatakda nyo na kailan kakanta yung mga tauhan, kailan magkakaroon ng big production number at magsasayawan silang lahat sa beach. Ganon. Ano? So, at naitatakda mo na rin kung kailan yung mga, kung magsasalita sila o hindi. Okay. Pero dinidescribe mo yung eksenang napapanood na ng tao. Again, dito, nagiging mas aware ka na bilang writer na ang sinusulat mo ay dapat performable. Perceptibly performable. Okay. Hindi na siya nakaupo at iniisip at madaming iniisip. Hindi. Kung hindi, kailangan ilabas mo yun. Kung iniisip niya yon, baka merong mga tauhan na magdadramatize nung iniisip niya. Ewan ko, pwedeng yun ang estilo, di ba? Nung pinipili mong storya. Okay. Pero ganun pa man, eto yon yung scenario. Ngayon, gaya ng sabi ko again also in the previous sessions, ikaw rin, dito mo rin itatakda kung one act lang ba ito dahil maikli lang yung mga ideas mo o maraming eksena. Or, madidivide mo into several acts. Ang isang act, kadalasan, naglalaman ito ng isang medyo malaki-laking pangyayari na magbubukas ng mas malaking komplikasyon para mag-create ng isa pang yugto. Kadalasan, yung conventional, umaabot ng 5. Usually, si Shakespeare, 5 acts yan. Si Chekhov, minsan 4 acts, etc. So, sa paggawa ng senaryo, sinasaalang-alang mo din yon. Dito pa lang iniisip muna. At ito, ang paraan para maorganisa mo yung ano. Kailan mo ipapasok yung info na anak pala niya itong kaibigan ng kanyang kaaway. Kailan mo ipapasok yung information na hindi pala totoo ang sinabi sa kanya ng kanyang asawa? Kailan mo ipapasok yung ganon? No? Dito mo na rin siya inilalagay. Kasi dyan mo makikita, lalo na kung mahaba yung play mo, ako ginagawa ko yun. Ano? Gumagawa talaga ako ng senaryo pag mahaba yung play. Pag one act, pwede man siguro, depende sa laki, sa haba. Pero pag medyo mahaba na yung play, maabot na ng full length, medyo ina-outline ko siya, which is another way of saying I'm writing a scenario. Dahil baka minsan may nakaligtaan ako na nailagay ko na pala, tapos nun dito ilalagay ko ulit. So, magandang naisulat nyo para makita ninyo kung ano yung... There are also a number of applications kung maano kayo sa computer, kung saan nagaganon-ganon nyo na yung eksena. No, isulat, point and click nyo lang, ilalagay sa kabila para ayun mas maganda na una, ay mas magandang ganito. Kasama yon sa pag-struktura ng dula ninyo. So, yun ang gagawin nyo. Gawa kayo ng senaryo.
Usually, a scenario would probably be about 5 to 6 pages. 4 to 6 pages. Kasi, description lang siya. Sinasabi mo lang, nag-usap si ganito, si A at saka si B. At ang pinag-usapan nila ay ganito. So, wala pa tong dialogue. This is one step before you actually venture in writing the first draft. Good luck!